ngayon sa Kasama-Saban Page. Kasama ko itong mga team ng Wi-Fi. Yan. Ayan. Ayan guys, nakikita nyo. Medyo mambambon na. Kumusta kayo dyan, Paps? Okay lang ba kayo? Okay lang. Okay lang. What's up mga pocket? Dito na tayo sa Sapsapan. Ayan, ang ganda ng waves. Kung gusto nyo pumunta dito, tawagin nyo lang ako. Isa-drive po kayo. Okay. Ganyan. Yan. Para ko doon. Picture na. Picture na. Reason is nag-down yung server at kailangan na namin bumalik. This is true. Nag-down talaga yung server. Actually, nandito nga yung isang radar namin para ito. So, andyan yung radar namin. I-check namin kung abot yung signal dito sa Dinapige. Kumusta ka naman sa likod? Sakit lang ulo ko. Dahil? Nakakahila, nakapabaliktad ako eh. Konting pahinga lang kami dito. Pero sa totoo lang sumakit yung tiyan ko. Sabi, natatay ako guys. A few moments later. Nandito kami sa munisipyo ng Dilasag. Ayan, Dilasag, dito lang. Ano? Basta may D. Si attorney at saka si boss magpapapirma ng passes namin. Sabi kasi nila na ipapapirma dapat sa MDRRMO kasi ang destination namin is Dilasag. Ayan. Siyempre, sa pagpasyal namin dito kasama ang Team IL. Ayan siya. Team IL nasa Dilasag. Bali, taga AURORA itong mga kasama namin. Sila yung mga nag-sponsor ng breakfast. Tatanungin daw nila kung nasaan yung rescue kasi doon nga kami magpapapirma. Ang kulit na. Sa loob? Okay. Nasa loob. So, huwag nyo kasing iparis sa Tiyague na nakahiwalay. Di ba? So, nasa loob daw. Lakad na lang kami. Lumipad ang aming team patungo sa Dilasag para makuha lang ang pirma ni Chief ng MDRRMO. Hindi na ako sasama sa kanila kasi ikumpara natin yung social distancing. Anong Dinadiawan, Dinapige, Dilasag, Dipakulaw, ano? Pagpapapirmahan mo ba? Nung Reduction Management of... diretso po kayo, may kanto doon, kakaliwa kayo, kakaliwa, then diretso na naman, tapos kakanan kayo. Ano po yung t-shirt ko yung para sa yan? Ha? Pwede naman sa'yo. Hindi, I mean, kayo tatagal mo. Oo. Sa akin. Oo. Ayan, si Learn with Ligaya mag-abel daw ng isang LS. A few moments later. Nasaan ba ito dadaan? Ay baka doon yan sa bandaron ng likuan. Kita mo naman yung ano, dyan naman sila dumaan, baka yun lang. Ikaw din kung gusto mong umikot. Diyan na. Doon o, sa gilid. Ayan. Tinignan lang namin kung nasaan yung mababaw. Parang malalim dito sir, hindi mo makita. A few moments later. Nandito na kami sa Dinadiawan ulit. Bumalik galing ng Dilasag.
tayo sa Paradise Resort. So bali ito yung resort ni Niko Orpia. Kasamahan natin sa grupo na Team IL. So napakaganda siya, bagong-bago to. Kaso nga lang, sinira ng bagyo daw na Ulysses. Nakikita nyo naman to guys. Oh. Magaganda to noon, bago. Yung mga halaman, parang nagre-recover pa lang siya. Ito muna yung binigay ni Pops na tutuluyan natin. Kasi sabi niya, mas maganda daw dito sa banda rito kaysa sa banda roon. Ito nga yung yung inihanda ni Pops na magbo-bonfire sana tayo, kaso nga lang hindi naman kami mag-overnight dito. Pops, maganda naman dyan sa loob. So, siya. Kung makikita nyo dito sa loob, eto, napakaganda. Bali, pwedeng 3 dito, pwede ring 3 dito, pwede ring 3 dito, tsaka 3 dito. Mahirap kasi pagsiksikan yung 12 dito sa loob, ano? Ayan. Kung magchismisan na lang sa labas, gano'n. Eto naman yung CR. Malinis tong CR nila. May shower din siya. Andito yung toilet. Malinis. Oo. And kung ayaw mo namang mag-aircon, meron tayong electric fan dito. Ang kagandahan pa dito guys, pag umupo ka dito, ayan, dinig na dinig mo yung sounds ng waves. Ayan. So try naman natin pumunta doon sa bandaron. Tignan natin yung beach kung gaano kalinis. As usual pa rin guys, wala pa rin mga tao. Actually, pag mga ganitong oras na, lalo't hindi na mainit, hindi na ganong mainit, nasisilaw ako sa araw. Wait lang. Ayan. Yung ganitong oras, marami na sanang naliligo dito. Kaso nga lang, yun nga, COVID pa rin. Meron pa rin yung extension ng mga COVID na yan, kaya wala na naman mga tao na bumisita dito. Kami pa lang muna, oh. Ayan, oh. Andito yung mga kasama ko, siyempre si Sir Julius at saka si Sir Eds. Ayan, mga pangmalakasan na sponsor sa pagpunta rito. And yet, dito sa banda rito, ayun yung Agri Resorts. Wala ring naka-check-in doon. Doon kami naka-check-in dati. So, mas malayo siya dito. Pwede ka rin maglagay dito ng balibolan, pagbabalibolan yung paglalaruan. So, ang binabawal lang nila dito is yung mag-bonfire. Ayaw nila. Dati noon, pwede. Kasi nakaka-bonfire kami nung namamasyal kami dito. Kung titignan natin dito, meron silang 12 na cottage na may sariling banyo, may sariling aircon, may sariling electric fan, at saka double deck na bed. Siguro sa mids of this year, mabubuksan na itong mga resorts dito sa Dinadiawan. Hopefully. Guys, nakita niyo naman siguro yung itong environment natin dito sa Dinadiawan. Napakaganda pa rin, napakalinis as usual. Ayan, lagi yung sinasabi, napakalinis talaga. Ayan, okay.
tinigil kong mag-makeup. Kasi sayang naman yung makeup. Charot lang. So, ginagamit ko ngayon ang GoPro ni Ilocano Lakwatsero. Yan. So, ang dami niyang gamit. Like, super vlogger na talaga. Meron siyang GoPro, meron siyang drone, meron siyang iPad na pang-edit na agad-agad, ganun. So, me, wala. Sure lang. Pakita ko na lang sa inyo yung mga gagawin ko today dito sa Dinadiawan. Although, almost of our time was eaten by driving, riding, and finding that signature. Yes. So, yun lang. Wala, trinay ko lang tong GoPro. Ayan na nga guys, mamaya magluluto na kami. Bumili lang si Julius at saka si Ez at saka siyempre si Pocket TV ng mauulam namin mamaya o makakain namin mamaya. Kasama nila si Nikki at saka si Pops Justine. Ayan. So far, maganda sana kung may sunset dito, kaso nga lang mostly ang nakikita dito is sunrise. Andun yung sunset sa likod ng bundok, so wala kang makikita rito. Nakikita mo lang talaga sunrise. Ang sarap pala mag-stay dito pag walang gaanong tao. Yung parang ikaw lang, yung wala kang nakikita dyan na namamasyal, naglalakad. Yung ikaw lang talaga. So try natin mamasyal dyan. Hello guys! Dinig niyo ba ako? Narinig niyo ako? Nakikita niyo ako? Siyempre nakikita niyo ako, kahit may team ako, kitang-kita pa rin. Ayun si DJ, magti-TikTok daw si DJ. So, dumating na yung mga kasama natin, no? Baka may mga ano na sila. Ayan. Andyan na yung ating pagkain. Anong nabili nyo? Ito, kumuha pa sila ng juice. Ayan, 2 juice. Saka isang soft drinks. And of course, ang hindi, andito na sa akin. Paano malalaman? Basta, kabasi lahat ba yan? Okay. Sponsor ni ano? Oh, ayan, mag-thank you naman kayo kay Pops Justine na sa libre niyang daing. Ayan o. Baka mamaya. Oh, ang dami ang dami. Salamat sa freebies. Oo. Eto, salamat. Okay, Ayan. Papauwi na kami, natapos na yung session namin dito sa table na to, dito na nagtatapos. May curfew daw kasi dito na 10 o'clock. So kailangan namin makalis dito before 10 o'clock. So actually 7 o'clock yung plano namin na pag-alis dito. Magsa 7 o'clock na. Okay lang kasi 10 o'clock naman yung curfew namin. So guys, anong masasabi na ninyo, Nikki? Thank you. Thank you so much for... Yes. Yes. Okay. Ayan si Pocket TV. Baka may gustong sabihin. Boss, maraming salamat sa mga dito sa balik sa Pop. Welcome natin. Malakas sa akin eh. Ilocano Lakwatsero. Sila malakas. Ingat sa biyahe natin. Okay. Ayun nga, Pops. Bali, eto yung binigay niyang cottage. Libre, Pops. Ay, libre guys. Libre guys. Katuwaan lang yun. Alam niyo naman na lahat ng mga sinasabi namin kanina pag nagpapatawa lang kami. Pero actually si Pops Niko, maraming salamat sa free na cottage. Nag-enjoy kami dito kahit na walang gaanong tao. Kasi alam naman namin na may COVID pa kaya medyo madalang pa lang ang pagpunta dito. Alam naman namin na napaka-eksklusibo namin na bisita mo. Kasi actually lahat ng mga taga AURORA sila nakakaikot dito. Oh, yung mga bisita, binibigyan kasi ng oras. Ayan guys. So, anything?
Salamat kay Sir Niko, napaka-hospital mo, sir. Yes, napaka-hospital mo. Hospitable. Ano ba yan? Pasensya na kasi excited na kami umuwi kasi nawalan yung pagod namin. Siyempre layo ng mga binahe na ang layo-layo ng binahe namin. Tapos pagbalik namin dito muna kami nagpahinga. Siyempre nagluto na kami ng bad bread at saka ano yan? Ano yung isa? Oh, yung tulingan. Alam niyo yung tulingan, yung mga isda na masyadong natuling. Ayun. So guys, dito ko natatapusin ang aking vlog. Ride safe and take care always. Bye!